Isang magandang araw po ulit sa atin. Salamat po sa panonood ng channel ko. Ang pag-usapan po natin ngayon at ang tutorial po pala natin ngayon ay stop-start delay, stop-start time delay on. Ito po yung diagram na to, yung pag in-start natin, magka-count pa si timer kung ilan yung settings niya. Saka po gagana si contactor natin. May mga naka-wire na po ako rito kung napapansin nyo. Ito po yung galing sa neutral side natin para mas mabilis po tayong matapos. Galing po dito sa relay niya, from neutral po, pupunta po siya ng 8 ng relay niya. Ito po, from neutral, pupunta po siya ng 8 ng coil sa relay niya. Tapos from 8 ng coil ng relay niya, pumunta po siya ng 2 ng timer natin, relay ng timer natin. From 2 ng relay ng timer natin, pumunta po siya ng A2 ng contactor natin. At itong mga indication lang po, saka po na lang natin ito wiringan pagkatapos po natin mawiringan itong mga devices natin. Umpisa na po natin mag-wiring. Dito po lang siguro ito ilagay. Ito, yan na lang, dyan lang. From line 1, dito lang sa taas. From line 1, dumiritso po siya ng stop push button natin. Number 1, ito po yun. Ito po yung stop natin. Ito yung 1. Dito po tayo, dito po natin i-connect. From 1, dito. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa kabilang side ng stop natin. Sa number 2, didiretso po siya ng 3 ng start push button natin. Dito, ito po yon, ito yung 2 na start push button natin. Ito yung 3 ng start push button natin. Magja-jumper lang po tayo dito. O, from 2 ng start push button natin, mag-i-jumper lang natin itong 3 ng start push button natin. From 2 ng start. Pumunta ang 3 ng start push button natin. So, yun. Tapos na. Tapos, itong sa kabilang side naman ng 4 ng start push button natin, which is number 4, didiritso po natin sa 7, sa coil po ng relay natin, which is number 7. Ito po yung 4 ng start push button natin. Connect lang natin. Yan, tapos na. Tapos, dumiritso po siya ng 7 ng relay natin. Coil ng relay natin, which is number 7. Ito po yun. Papakita ko lang sa inyo. Magkatabi lang kasi itong coil natin sa relay. Ito yung 8, yung winaringan na natin kanina, at saka ito yung 7. Dito natin kakabit. Pita na natin. Yan. Tapos na tayo rito. Dito naman tayo sa huling contact po natin. Ang relay natin, from 3 na status button natin, didiretso po siya ng common ng relay natin, which is number 5. From 3 na start push button natin, ito yon, ito yung 3, ito yung 4, ng, ito yung 3, ito yung 4 ng start push button natin, dito yung tayo sa 3. 3 na start push button. Didiretso po siya ng kumunang relay natin, which is number 5. Ito po yung number 5 niya.
Then kumuha ng relay natin. Number 5. Yan. Tapos dumiritso po siya ng sa kabilang side naman niya, sa normally open ng relay natin 3, dumiritso po siya ng 4 ng start push button natin. Ito nga pa pala yung ito nga po pala. Ito yung 7 natin, ito yung 5, ito yung common ng relay natin, tapos ito yung 3. Ganito po yung pag ito yung 7 ito yung 7 ng coil natin. Ito yung 5, ito yung 3, ito yung 1. Yung sa right side po is odd number, sa left side naman is even number po siya. 8, 6, 4, 2, dito naman po 7, 5, 3, 1. Babalik na po tayo from 3. From 3 ng normally open na relay natin, didiretso po siya ng 4 ng start push button natin. Ito yung 3 niya. Yung 3 niya. Dumiritso po siya ng 4 ng normally push button, normally open push button natin. Ito yung 4. Ito yung 4 niya. Ito. Luwagin lang natin. Yan. Tapos, kabit na natin. Yun, higpitan. Yan, tapos na po tayo rito. Tapos na po itong side na ito. Tapos na po tayo rito. Dito naman tayo sa supply ng timer natin. From relay, from 7 ng relay natin, i-jumper natin yung 7 ng timer natin. Coil ng timer natin din. From 7 ng relay, from 7 ng relay, ito, 7 ng relay, didiretso po tayo ng 7 ng timer natin. Save ng relay. Didiretso po tayo ng save ng relay, didiretso po tayo ng coil ng timer po natin, number 7. Ito po yun. Ito po yung 7 ng timer natin. Dun po sa timer naman, madali lang po itong i-memorize yung mga numbering po. Kasi 8 pins po ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganun po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun na, tatapos na po tayo rito. From 7 ang timer natin. Kasi na-wiringan na po natin to sa neutral side niya. From 7 ng timer natin, magja-jumper lang tayo papunta sa common ng timer natin, number 8. Ito yung 7 natin, ito naman yung 8. Magja-jumper lang tayo rito. Ito. Lugin lang natin. Yung 7. Jumper sa 8. Sa common ng timer natin. Yan. Tapos higpitan. Tapos. Tapos na po tayo rito sa common niya. Ito po, dito naman po tayo sa normally open ng timer natin, number 6. Ito po yung 6. Yung 6, didiretso po siya sa A1 ng contactor natin.
Ito po yung 6. Ikakabit po natin yan. Ikukunin po natin yan sa A1 ng contactor natin. From 6. From 6. Papunta ang A1. Sana po yung masundan niya po ako. Papunta ang A1 ng contactor natin. Ito po yun. Sipitan natin ng kahit masyadong mahigpit kasi may kakabit pa tayo yung indication lamp dito mamaya. Yan, nakakabit na. Tapos na po tayo dito. Dito na lang po tayo sa, tapos na po tayo dito kasi naman na wiringan na natin itong neutral side niya. Dito na lang po tayo sa mga indication lamp. Unahin po natin ito sa contactor niya. Ipaparallel lang naman natin ito. Ito pong isang kable niya dito po sa A1. Saka ngayon isang kable po sa A2. Ito natin ang maayos. Tapos yung kabilang dulo, kabilang side ng kable natin sa A2. Luwagan lang natin. Maraming salamat po sa panonood. Sana po pag nagustuhan niyo itong video, like and subscribe natin po para po maging updated po kayo sa mga susunod na video tutorial po natin. Yun nga po, tapos na po tayo dito sa indication lamp ng contactor natin. Dito naman po tayo sa stop indicator po natin. Sa indicator lamp natin ng stop. Yung isang dulo po, ito yung stop natin. Ito yung isang dulo po natin, yung isang dulo po nito, kukunik po natin sa neutral side po. Neutral side, kukunik po natin. Dito lang kaya tayo. Dito na sa neutral. Didirect na lang natin dito. Kasi puno na po yung ano, yung ibang neutral side niya. Dito lang po tayo. Yan. Tapos yung kabilang dulo po ng ilaw natin, na-wiringan natin to, ito nga, pumunta ng neutral. Tapos yung isa, pumunta ng 22 ng normally closed ng contactor natin. 22 ng normally closed ng contactor natin. 22. Yan, tapos na. Tapos, yung sa kabilang side naman, yung 21 niya, pumunta po ng line 1 natin. Yung 21 ng contactor, pumunta po ng line 1. 21 ng normally closed ng contactor natin, pumunta po ng line 1. Sorry. Yan, tapos yung line 1 nga pala natin, dito lang tayo sa stop na niya, sa stop niya ikabit. Kasi dumiritso lang naman po ito na line 1. Dito lang po tayo sa stop. Luwagan lang natin. Iyan, nakabit na po natin lahat. Susubok ngayon po, susubukan natin i-energize yung ginagawa natin. Ibalik lang po natin sa base yung timer niya. Saksak lang natin.
Kailangan po huwag mabaliktad, baka masira si timer. Yan. Saksak na natin. Ngayon, i-energize na natin. Iyon natin si breaker. Ayan po, umilaw po si stop indicator natin. Ito siya po. Tapos, sa yung running indicator na. Ngayon po, pag-start ko po ng push button, kasi isisit natin ng 3 seconds itong timer natin. 3 seconds na po siya. Pag in-start ko po ito, magbibilang po sa timer ng 3 seconds bago pa po ma-energize si contactor natin. Subukan natin. 1, 2, 3. O, yun po. 3 seconds po yung sinit natin. Pagdating ng 3 seconds, saka pa po pumapalo si contactor. I-off natin. O, umilaw yung stop indicator natin. Pag start natin, 1, 2, 3, namamatay si stop indicator natin, umihilaw si running indicator natin. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay pakilike lang po sa video ko at pati-subscribe na din para po maging updated po kayo sa mga susunod ko pa na video. Maraming salamat po.